Ate, pagtipira kay nakabidyo ka. Sino sa'yo din ang mataggason? Welcome back mga kachapsoy! Nandito kami ngayon, yes yon. Nandito kami ngayon sa isang party. At ayan, nakapila na kami sa pagkain. Excited much, yes, ang daming pila. Ano kayang gagawin namin para mabulaga ang mga nakapilang ito at magsialisan at kami na ang mauna. At ayan, sa wakas, malapit na kami. Sige, usog pa. Ayan, may pinggan na. Shoutout po sa lahat po ng mga nagsiserve na mababait at syempre sinashoutout natin para bigyan tayo ng pasobra. At syempre higit sa lahat ang pasyaron, baka naman. Pasyaron talaga. Hindi pa nga tayo nakakain, iniisip na natin kagad yung pananakgas. Ayan. Oy, konti lang yung kanin. Pag sosyalan dapat konti lang. Sabay ka na bumahog. Pero may golden rule po sa sa pamimista o sa pagpupunta po sa mga pensyonan. Dapat daw kung kukuha kayo ng pagkain, kumuha na kayo ng marami para daw kahit kayo ay libakin, at least sulit. Sige, dagdagan mo pa yan, kulang pa yan. Ano ba yan? Ang tipid mo namang magsakwit. Huwag ka na mag-inalo. Ayan, nagpapasakwit lang tayo dito sa kasamahan natin dahil syempre hawak-hawak ko sa kabilang kamay ko yung camera. Sige, usog na tayo. Hi. Ate, pagtipira kay nakabidyo ka. Joke lang po. Ay, pagtipira kay nakabidyo ka. Dito gadla balitaw. Tayo. Oo. Dito lang. Oh, paghay doon kay hato ka na buwas sa YouTube. Ayan. Pagkatapos namin kumuha ng pagkain, bumalik na kami sa aming table. At ayan, napansin ko nga wala pa dito yung aking kasamahan. Tiningnan ko nga at ayun, nananakgas na ata. Talaga namang inuubos niya talaga. Hoy, magtira ka, marami pa yung nakapila. Ayan, tiwas-tiwas na ang aming pagkain. Tiwas-tiwas. At ayan, binigyan na tayo dito ng mga party bags. Grabe, ito na ata yung patakgas sa atin. At ayan, may gift pa oh. Ano kaya to? Ano ba? Ito, may ilawan, may ano. Wow! Oh, solve na yung problema namin sa brownout. May ilaw na kami. Ayan.
Bakit? Maguna kami sa iyo. Kaya may na kami takgas. Maguna kami, ma'am. Ay, at ayan, tapos na nga ang party at mauuna na kami dahil syempre may takgas na rin kami. Inantay lang talaga namin na mabigyan kami ng party bags. Ayan oh, grabe, kumain na, nanakgas na, may party bags pa. Ayan, thank you so much and shoutout po sa pamilya po ni Sir Hel Baluyot, Ma'am Faye Baluyot at syempre sa kanyang mga pamangkin kay Ma'am Catherine at sa mga magulang ng nag-birthday kay Reggie at sa kanyang asawa at syempre sa nag-birthday kay Bini, happy birthday. Ayan, tuwang-tuwa talaga kami dahil may maiuwi kaming takgas. Ayan, palabas na kami ng video at tuwang-tuwa din itong kasama ko eh. Paano ba naman siya ang nakarami? Paano kaya nito? May mag-iimbita pa kaya sa amin pag ganito yung mga gawain namin? Ayan, tagumpay yung aming balak. Nakatin kami ng party, may takgas pa, may Sharon kami. Pero ang problema, wala kaming sasakyang pauwi. Baktas kami ngayon. Yay!